Hi mga patatas! Welcome sa aking Ultimate Leveling Guide for Mir 4. Kung minero ka at gusto mo magmina lang ng Dark Steel and kumita ng Draco, pwede naman sa ito, siguro konti. Pero ito yung video na para sa mga gustong magpa-level and magpalakas sa Mir 4. First of all, gusto ko magpasalamat sa more than 2,000 followers sa TikTok. Thank you guys. Maraming salamat sa pagsuporta. Sorry kung hindi ko nasasagot yung mga tanong nyo sa comments ng video ko kasi yung iba minsan paulit-ulit na. Kaya napagdesisyonan ko nang kumuha ng isang video para sa leveling guide. Disclaimer lang, ito ay base sa aking experience and opinion. Kung iba ang way mo sa pagpapa-level, pwede mo namang i-comment dyan, comment down below kung ano yung process mo sa pagpapa-level. Ito kasi yung para sa akin na mas effective and mas okay para sa mga oras na mga gustong mag-AFK talaga. Since level 74 pa lang ako, hanggang doon pa lang ang aking may tuturo. Okay, so simula tayo sa umpisa. Level 1 hanggang level 40. Bakit, Kuya Tats? Bakit level 1 hanggang 40 ka agad yung sasabihin mo? Bakit hindi level 1 to 10, 20 to 30, ganun? 1 to 40 ka agad. Bakit? Ang pinaka gagawin mo sa level 1 hanggang 40 is main quest. Nakita nyo yung main quest ko, reach level 75. Tinatapos ko muna lahat ng main quest bago ako mag-AFK leveling. Okay, so level 1 to 40. Ano bang kailangan mong gawin bukod sa main quest? We have common mission. Ano ba yung common mission, Kuya Tats? Ito yung mga nandito sa field, sa elite, sa labyrinth, sa valley. Ayan, nakikita nyo yung mga complete na yan. Ubusin nyo yan lahat. Okay. So, habang nag-uubos kayo ng common mission, kung nakikita nyo yung request dito, tapusin nyo din. Bakit? Kailangan yan sa conquest. Ito yung conquest na tinatawag. So, level 32 ata, lalabas to. Hindi, level 32 is secret peak. Basta i-progress mo lang yung main quest, dun mo makukuha ang conquest. Okay. So, Kuya Tats, para saan ba ang conquest? Added power yan. Nakikita nyo, may boss attack damage boost, boss damage reduction, and so on and so forth. May bonus XP din yan. Okay. So, kung na-unlock mo na yung conquest, lahat ng conquest gawin mo, lahat ng requirement ng conquest gawin mo, level 1 to 40 yun lang ang dapat mong gawin. Kung anong nakalagay na requirement, yun ang gawin mo. Mystery, importante yan. Ang pinakaunang gagawin mong mystery is Nefariox Horn para makapasok ka ng Bichon Valley 2F to 3F. Bakit kailangan mong pumasok doon? Kailangan mo din magpa-level and kumuha ng Dark Steel. Mind you guys, hindi paunahan ang Mir 4. It's play at your own pace. Kung mabagal ka magpalakas, okay lang. Kung 24 hours kang laging naka-online, okay lang din. So, kailangan mo ng Dark Steel. Magmimina ka. Pero okay lang kung hindi ka magmina. Kasi, pag pumunta ka sa request, may mga item dyan. May mga item dyan na makukuha mo lang via request. Ayan o. Hindi mo na kailangan mag-aksaya ng Dark Steel. So, habang nagpo-progress ka ng level, you are gaining items as well. Eh Kuya Tats, antagal tapusin nung request. Kill 240, kill 180, magmina ng ganto, magmina ng ganyan. Don't worry. Be happy. Hindi, joke lang. Kasi,
Yung request na yan, kailangan din sa conquest. Ayaw mo namang mahuli sa conquest, di ba? Hindi dapat nahuhuli ang conquest mo. Kung titignan mo yung conquest ko, ayan. Reach level 80. Lahat yan reach level 80. Eto hindi pa, pero Tower of Conquest 12 kasi. So kailangan ko mag 80 para ma 12 ko yung Tower ko of Conquest. Merong mga request dyan na kailangan mong ubusin. Like Ginkgo Valley, Bichon Castle, Top House. Eh, well, hindi masyado tong Bichon Castle, Top House. Pero itong Bichon Castle and Bichon Town. Sobrang dami na ito. Kaya maaga pa lang, gawin mo na. Kasi pag nilate, medyo nilate mo gawin yung request, ano eh, parang sayang sa XP. Sayang sa vigor, sayang sa oras ng level. Kasi pag mataas na yung level mo, tsaka mo siya gagawin, sayang mga XP ng mga mobs na pinapatay mo. Kasi low level pa lang yung mga request na yun. So dapat, pinatay mo na siya. Gusto ko yung nagpo-progress na kaagad yung conquest nyo habang nagpapalevel din kayo. Okay, bigla ka na-stuck sa isang level. Kaya that's, na-stuck ako sa level 30. Saan ako magpapalevel na ito? Hindi ko kaya yung main quest. Papasok dyan yung mga request and common missions na hindi mo patapos. Okay? Pero kung natapos mo na yung iba at hindi mo din kaya yung ibang request, eto, punta ka dito sa Nefariox Necropolis Elite. Elite, ha? Paano i-change yung Elite? Pindutin mo yan. Eto lang, nakikita mo yung change. Nakikita mo yung common, tapos magiging Elite. Punta ka dito sa red na to. The red or the higher the hunting ground level, the better the rewards. Ayan, nakalagay. Green, blue, red, the yellow. Yellow yung pinamataas. Kaya tats, bakit naman ayaw mo sa yellow? Sige, silipin natin sa yellow. Pwede naman. Pwede naman. Kaso, ang problema niyan, eto, minsan, madaming tao. Minsan, madaming tao. So, lipat-lipat ka na lang. It's either red or yellow. Eh kuya Tats, ang baba ng level or ang baba ng XP. Ayoko dyan, meron bang iba? Oy, sige. Kung gusto mo talagang mabilis magpa-level or mataas yung XP, ang i-recommend ko sa'yo is common monsters and elite monsters. Bakit nga ba? Mas mabilis silang patayin kesa sa labyrinth and valley monsters. Kasi pag nasa labyrinth ka, may increase ng HP ang mga monsters and valley as well. Eto, bibigay ko sa'yo yung chart. So ayan, kung nakikita nyo yung chart, this is Bichon area. Saan ko nakuha to? Eto yung ginawa kong XP chart na para sa aking clan. Para makitin nila yung raw XP kung saan sila magpapalevel. Eh kuya Tats, paano mo nakuha yung raw XP? Kung makikita nyo yung XP nyo, may parenthesis, tapos nasa katabi nun yung buong XP. Yung buong XP na yun, i-minus mo lang yung plus. Gawin mong minus yun, i-minus mo dun. Pag na-minus mo na, yun yung pinaka-base XP na binibigay sa'yo ng monsters. Yung plus, yun yung 232% na boost ko. Kunwari, yun, ganun. Sige, ayaw mo talaga sa Nefariox. Gusto mo sa Bichon Labyrinth. Okay lang, sige, walang problema. Hanap ka dito. Nakikita mo yung gold, Bichon Labyrinth 3F. Yan, sige, punta ka dyan. Dito. Or, dun sa sinasabi kong red. Okay lang dyan, kahit ano dyan, mamili ka. Eh Kuya Tats, sabi nila secret passage daw mas okay magpa-level. Okay, ito ha. Sige, punta tayo ng secret passage. Hindi ko nire-recommend yung secret passage pag bago yung server or madaming
madami pa kayong mag sisiksikan diyan sa secret passage. Like so. Eto. Nagpapa-level sila diyan. Buti lang, hindi sila nagagalawan. Baka nga bot pa to eh. So, bakit nga ba hindi ko nire-recommend? Napaka-delikado ng secret passage. Kung gusto mo mag-AFK, the whole night, tulog ka. Tapos gusto mo secret passage? No. Bakit? This is a danger area. Libreng pumatay. Hindi mababawasan ng propensity or PK alignment points yung pumatay sa'yo. Walang penalty, hindi magpupula ang pangalan nila, hindi sila magiging killer. Pwede kang patayin ng tulog. So, anong magagawa mo pag pinatay ka ng tulog? Wala. Nga. Ubos ang XP, ubos ang oras mo. Hindi ka nagpapalevel. Eh, Kuya Tat, sabi nila meron daw hidden passage sa valley. Okay. Sige. Hidden passage naman. Safe yon. I understand. Walang problema. Sige, papakita ko sa'yo yung hidden passage. Tignan natin kung may tao ba. Okay, we have one. Taken yung spot na yon. Ito hindi, hindi. Taken. One, two. Okay, wala. Ito, meron isa. Ayan. Meron pa dyan. Okay, sabihin natin na safe ka dito. May state na safe. Nakikita nyo yung border na blue. Ibig sabihin yan safe kahit nakalagay danger. So, hindi ka makakapag PK dito. Okay, tanong gawin ko. Ayan, attack players only. Tapos mag-auto attack ako. Hindi sila papatayin ng character ko. O, tingnan mo. Pero bakit, Kuya Tats, hindi mo nire-recommend ang hidden passage? Sausawan din kasi kayo dyan eh. Pag sausawan kayo, hindi mo sure kung makukuha mo yung XP. Paano na lang kung madaming nagpapalevel or madaming nagtatago dyan na high level? Bakit nga ba sila nagtatago? May kawar sila. Usually ganun yung nangyayari. Dito sila nag papalevel pag may kawar sila. Kasi nga, safe sila, safe yung spot, hindi mapipike, at tuloy-tuloy pa rin ang progress nila, ang level nila. Pero not recommended para sa mga level 30 pataas or kung ano man, level 36, 40, so on and so forth. Kasi hindi naman kayo magkakawar ng ganung level. Wala kayong kaaway niyan. Hindi kayo magpipike yan niyan. Diba? Okay, so punta ka na lang dun sa mga common area na pag pinikay ka, magiging pula yung pangalan nila. Goods. So bakit, Kuya Tats, ayaw mo i-recommend yung valley and labyrinth? Pero nasa Snake Valley ka ngayon nagpapalevel. Hindi ako nagpapalevel dyan. Tumambay lang ako kasi nag-check ako ng XP chart. Mamaya, papakita ko sa inyo yung Snake Pit XP chart. Then, explain ko sa inyo kung bakit talaga hindi sobrang goods magpa-level sa Valley and Labyrinth pag level 50 pataas ka na. So, ngayon, nag-level 40 ka na. Kaya that's level 40 na ako. Level 45 naman tayo. Oy, sige, punta ka ng Demon Bull Temple and then change it to Elite. Kasi guys, eto ah, explain ko bakit parang ang baba ng nare-recommend kong level. Para sa mga free to play po ang sinasabi natin yan. Ang yung mga power na medyo mababa pa, ganun. Kung mataas naman, just go where you can farm. Okay, go where you can level sa sinabi kong spot. Okay, pwede nyong gamitin yung spot basta akma yung power level nyo. Or power score, sorry. Power level. Anyway, punta tayo kay Yeryong.
Ito yung sinabi ko sa TikTok. Pag level 40 to 50, punta ka Demon Ball Temple 2F Elite, then kay Yiryong. Bakit nga ba dito, Kuya Tats? Sobrang gusto ko ng common and elite monsters kasi sobrang siksikan sila. Dikit-dikit. Unlike sa Labyrinth and Valley, mapapansin nyo, hiwa-hiwalay yung monsters. Pag hiwa-hiwalay yung monsters, isa-isa mo lang napapatay yung monsters. So, hindi siya ganun ka-effective or ka-chunk ng XP yung nakukuha. Kung nakikita nyo ngayon, ubos ka agad yung mobs, eh kasi malakas na yung damage ko. Pero kung hindi naman masyadong malakas yung damage mo, tapos ganyan kakapal yung mobs, masarap yan para sa yung XP. Tapos, kung hindi mo kaya yung elite, let's say hindi mo kaya yung elite, punta ka din dyan sa spot na yan. Sige, TP ka kay Enforcer. Sa pinakaunang linya. TP ka dyan. Hindi mo kaya ka mo yung elite. Sige, walang problema. Nakikita nyo yung mga mobs? Siksikan, di ba? Siksikan pa rin sila. Punta ka dyan sa spot na yan mismo. Tapos tingnan mo. Andami. Ayan o. Mobs. Monsters. Eto, minsan dito ako pumipuesto. Nung low level pa ako, dito ako pumipuesto. Okay, bakit nga ba? Bakit dito? Nakakuha tayo ng Unicorn Slices. Unicorn Slices, medyo mahirap i-farm. Also, Flower Oil. Kuya Tat, saan makukuha yung Flower Oil? Sa Labyrinth and Valley. Pero for now, hindi mo pa siya masyadong kailangan. Pero kung kailangan na kailangan mo talaga, go to Labyrinth. Bichon Labyrinth. Kung di mo kaya, kung okay na sa'yo, naka-farm ka na, balik ka dito sa Demon Bull, sa pwesto na to, and sa Elite. Pag madaming tao, change your channel. Nakita nyo, Unicorn Slice, nakakuha ko kagad. Para sa Constitution yan. Ito yung Constitution. Ito yung Flower Oil. Makikita nyo yan, Common and Elite Hunting Grounds. Kung ito naman, Flower Oil, Labyrinth and Valley. So, hindi lang level yung tinuturo ko sa inyo. Kung saan pa yung spot ng Unicorn and Flower Oil. Okay, sige, 45 ka na. Gusto mo ng, kayang-kaya mo na yung Bichon Valley. Okay, sige, mabilis ka nang pumatay. Sige, pwede ka na sa Valley. Papasok na tayo sa Bichon Valley 3F. Pwede ka pumunta dito sa Ice Demon. Okay, andito na tayo sa Ice Demon. Hindi ka dyan. Ha? Hindi ka dyan pupunta. Punta ka dito. Sa spot na to. Ayan. Ito. Medyo onti pa to, ha. Pero ganun talaga sa valley, eh. Tapos, tingnan mo sa mapa. Ito, yung mapa na yan. Ayan. Dyan mismo. AFK ka na dito. Kuya Tats, wala pa bang ibang spot? Okay, punta ka dito. Ito din yung sinabi ko sa TikTok. Okay, nandito na tayo sa spot na to. Ito yung mga ahas. Yan, dito banda. Kaya Tats, bakit ba ayaw mo sa mga boss? Kasi may chance kang mamatay. Doon tayo sa safe lang. Yun talagang tamang-tama pag nag-AFK ka. Hindi ka mamamatay. Tuloy-tuloy lang. Smooth sailing lang. Kumbaga. So dito, makakuha ka na ng Flower Oil. So tapos ka na mag-farm ng Unicorn mo from level 40 to 45, now to 50, eto na, dito ka na sa Bichon Valley 3F. Eto na yung simula ng pag-farm mo ng Unicorn Flower Oil. Kung excited ka na or gusto mo talagang mag-farm ng Flower Oil, punta ka ng Bichon Labyrinth or Demon Bull Labyrinth. Wala namang problema. Interchange mo lang. Hanap ka lang ng spot para sa'yo. Kuya Tats, level 15 na ako. Paano ba yan? So, snake pit na tayo. Tama ba? Wait natin. Level 50 ka. Ano yung power score mo? Kaya mo na ba yung ituturo ko sa'yo? Hindi. Magstay ka dyan.
Kung hindi mo pa kaya, stay ka dyan, Bichon Valley 3F. Hanggang 55. Okay, nag 55 ka na. Kaya touch, 55 na ako, baka kaya ko naman na. Okay, sige, eto. Snake pit area. Before we proceed, eto yung chart ng snake pit. Ayan. Kung mapapansin nyo, sobrang laki ng dagdag ng HP from common elite monsters to labyrinth and valley monsters. Hindi pa dyan nagtatapos. Ano ba ang labyrinth dito sa snake pit at valley? Anong level? Nakikita nyo, snake pit labyrinth is level 45 to 90. In abandoned mine labyrinth is 60 to 105. Anong level ng mga monsters yan? Level 45, guys. And hindi lang yun, ha. Hindi lang yun yung mahalaga. Yung HP. Tingnan nyo yung HP. Tapos i-compare mo sa common and elite monsters. Ayan pa, titignan mo pa yung XP na bigay. So, ikaw ang tatanungin ko, is it worth your time to kill this chunk of HP para makakuha lang ng ganun na XP? For me, no. So, saan tayo ngayon yan? Kaya Tats, so kung ganyan, saan ako magpa-farm? Eto. Unang-una sa listahan. Snake Cave. Eh, Kuya Tots, saan naman yung pwestuhan dyan? Walang problema. Tuturo ko sa'yo lahat ng spot. Kung nakikita nyo to, that's one spot. This is one spot. One spot. One spot. Pero ito. Ito yung pinaka-favorite ko. Bakit? Kuya Tots, bakit naman yun yung favorite spot mo? Eto, papakita ko sa'yo. Pero, pag may nakaspot na, lipat ka na lang. Kasi, eto nga, ayan. So, walang second channel. Pero, eto, sobrang daming monsters dyan. Sobrang madami yan. Pero, ingat ka lang. Kasi, sa sobrang dami yan, pwede ka mamatay. Yun yung iniiwasan natin, mamatay ka. Gusto natin, smooth. Okay, so one spot is down. Okay, level 60 ka na. Kuya Touch, level 60 naman na ako. At paano ba yan? Pwede na ba akong lumipat? Depende. Depende sa power mo. Hindi naman pwedeng, uy, level na ako. Kuya Touch, lipat na ako. Hindi. Tingnan natin yung power score mo. 60k ka na ba? 65k? 60 to 65k? Sige. Tingnan natin. Try natin yung Death Gorge. Eto, dito. Okay. So, kung dyan naman na tayo, Kuya Tats, saan naman yung spot dito? Pwede ka dito? Pwede ka dito? And also, dito sa spot na to, ayan. Pwede ka mag-boss dito kung kaya mo na itong emulator. Kung kaya mo na. Kasi, nag-start ako magpa-level dito nung 65k na ako. Pero, hindi mismo sa boss. Eto, totoo. Yan. Dyan ako. Minsan dito sa spot na to para hindi masyadong makuha nung boss yung aggro or dito sa mga goblin. Tapos, minsan, dito. Ay, God. Okay. Minsan dito. Yan. Maraming area dyan. Since bago lang, kunwari, bago yung server nyo, di ba? Hindi pa siksikan dyan. Ayan, dito. Ayan. Goods na goods yan. Pag level 65 ka na, pwede ka mag-elite. Depende sa power mo, ha. Depende na sa power to. Elite lower death gorge. Ayan. Tapos, pag kayang-kaya mo na ang buto mo, punta ka ng abandoned mine. So, ang spot ko dito sa abandoned mine, yung dati, dito. Ito lang yung spot ko lagi. Isa lang.
Pero marami naman dyan. Hanap ka lang ng siksikan na mobs. Madami naman dyan. Walang problema. As long as nakakapag XP farm ka sa spot na yon, that's good. Pero ito, ito yung pinaka favorite spots ko. Inuturo ko sa inyo yung mga favorite spots ko. Ayan. So kung nakikita nyo yung mga zombies dito, mga pinipili ko kasi yung mga melee tapos mabagal maglakad. Kasi kung marirange ka, pag yung mga zombie lumalapit sa'yo, mabagal pa eh. Mga ganun ganun pa yun. So ayun, yun yung spot ko dyan sa abandoned mine. So hanggang sa mag level 70 ka na, pag level 70 ka na, pwede ka na dito secret mine. Pero ang pinaka masarap dito sa secret mine, etong giant blight spider. Petats, bakit naman? Ha? Dami mong pauso eh. Dami mong pauso. Bakit dyan? May rason. Nakikita nyo yan? Eto ah. Hihit ako. Hihit ako ng spider. Pagka-hit ko nyan, tatlo. Okay. Tapos, ang bagal din. Ang bagal din ng lakad papunta sa'yo. So, goods na goods yan. Ito pa nga, kung nagpapalevel din si yung kagild ko ba to? Hindi. Kaalay. O, 83k. So, yan. Yan na yung mga spot para sa level 70 pataas. Tapos, ayun na. Doon na papasok yung Phantom Woods. Actually, dito na ako nagpapalevel itong spot na to. Naubos yung naubos yung laway ko dun. So yung pinrovide kong sheet, makikita nyo yan, i-include ko sa description ng video na to. And please guys, sana press subscribe kung nagustuhan nyo yung video, i-dislike nyo. Kung hindi nyo nagustuhan, i-like nyo. Yun lang for today. Maraming maraming salamat sa panonood. And this is my first ever video for Mirfar. O nga pala guys, nagre-recruit kami dito ng Pinoy members na gusto lumakas sa aming clan, sa Potato Army, hindi sa Olympo Gods. Huwag nyo pansinin yung Olympo Gods. We have a separate clan that wants to progress at magpalakas. And yung Potato Army, we have 37 members na up to date. And yung Potato Academy, yan yung ACAD is for minors. And yung mga dyan lilipat yung mga hindi nakameet ng target sa aming Potato Army. Ano nga ba yung target? Makikita nyo sa sheets yan na pinrovide ko. Kasi para sa clan namin yung, ano, yung XP chart na ginawa ko for all yun, and isi-share na rin namin para sa inyo. Yun lang. Again, thank you guys. Bye.